good morning sa ating 151 viewers. Paki-share po ng ating live ngayong umaga, guys. So, kaway-kaway naman tayo mga barangay officials na sa Mangilala. Ayan. So, andyan din po yung kanilang mga teachers. Ayan. So, kaway-kaway. Smile! Hi, sir! Oh, andito si sir!
also, hello to 238 viewers po natin. Paki-share po ng ating live. Bye, pakita ang ngipin. Bye, bye, pakita ang ngipin.
naglalagda para sa contender number 1.
Naghanda na din sila. Naghanda na din sila. Naghanda na din ang ano. Naghanda na din ang Australia.
Thank